Hi guys! It's me, Michelle V, and Herclash welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Guys! Happy. Charot. Kakatapos ko lang anyways maglinis ng bahay namin. And kakatapos ko lang mag-vacuum, nakapag-shower na ako, 'di ba? And it's already 9:25 in the morning. Maaga akong nagising. Tapos natupi ko na rin guys yung aking sampayan. Kaya wala na kayong makikitang sinampay rin eh. Nawala na siya. Charot. Kasi nagtupi na din ako. Tapos nag-shower na din ako. Nag-vacuum na ako. Lahat na nalinis ko na yung bahay namin. At yes guys. Ngayon naman ay ako ay maghuhugas ng mga hugazin. So yes. This is it. The hugazin guys. Kanarn. Charot. Naka-ano na ako. Charot. Ang saya kasi naka-ano ako guys. Simula ako ng araw ko ng very productive. Early in the morning. I wake up early and then ayan talaga, pagka nagigising ka ng, syempre, pag inumpisahan mo ng maaga ay talagang tuloy-tuloy na. Charot. So maghuhugas na ako guys ng mga kailangan kong hugasan. Hindi pa ako nagkakape. Kasi nga inuna ko yung mga gawaing bahay, ganyan. Tapos maya na lang siguro ako magkakape. Ayan. Unahin ko lang to. Ito yung aming yung kagabi. Hindi ko to inano kagabi. Kasi nga, yung aking yung sour bells ay sabi niya, ano na daw siya? Antok na daw siya. Kami yun to yun. Okay guys. Dito tayo mag-aalmusal. Almusal, nagkape. Ayan. At alam niyo ba, lumabas si Haring Araw. Nakapal pa rin yung smile. Lalabas ulit ako mamaya. Tikman natin ang, ano ba ito? Vegans? Muffins vegans. Mit Schokoladen Stückchen. Ah, it's vegan. Vegan pala ito. Try natin. Ano to guys? Rive muffins. Let's try. This is my breakfast. It's 9:40. At masaya ako kasi malinis na ang bahay naman. Napaglinis na ako. Pero mamaya wala na akong masyadong para yun. Maayos ang lahat. Gusto ko kasi malinis ang bahay namin. Gusto ko maayos lahat. Ganyan. At tinitrain ko yung bata namin kung paano mga gagawin, ganyan. Tapos kumbaga, katapos maglaro, iligpit ang laruan, ganyan. Tapos, yung mga bagay na dapat dyan lang, yung tipong hindi pwedeng paglaruan, ganon. Ang sarap na siya, guys. My labi is here. Open ko ito. This is my baby. It's cold outside. Better than yesterday. Better than yesterday. What you like coffee? The cola? Cool.
I already fold the clothes and clean. Guys, update. Nandito ulit ako sa bayan. Sa bayan. Hindi, punta lang ako dito guys sa Action Center dahil Action Center. Action Mart. Basta Action ang pangalan niya. Dahil ko pang sinasabi. Ano lang ako, nabili lang ako na kailangan namin sa bahay. Kaya ako narito. Alam niyo pa guys, ayan si Haring Araw, di ba? Pero ang yellow, narito pa rin. Mga, ano pa rin ang yelo. Pero the winter sun is still here. At alam niyo ba kung anong oras guys? Alas 3 na. Ng hapon. Hindi, I'm here now. Outside. Ay, kuha pala akong box. Ito. Hindi box, ano. Tawag nito. Basket, ayan o. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I... Hi guys, update. I'm done in Action. So na siya. Sarap. I-ano ko sa inyo sa bahay. Kasi ito yung gusto kong bilhin. Tapos yung asawa ko na lang gagawa noong ipanglalagay dito. Or kaming dalawa. Which is nag-try kasi ako noon. Hindi ako maka-move. Charot. So kailangan siya gumawa. So guys, maayos na ako. But yeah. Naglalakad ako ngayon sa kabilang bus point. Dahil dito sa may bus point ko, walang bus. Matagal pa. Itong malapit dito sa may malapit dito sa Action. Ay matagal pa yung bus. Dito sa kasunod na bus point is paparating na yung bus. I think 5 minutes. So, kaya ako nang madaling maglakad. So yeah. Let's go. Guys, medyo na pala ako sa loob ng bus. Masyadong pasahero. City bus ito, ayan. Sarap. Kaya nakapag-video ko dahil walang mga people. Tatlo lang yung pasahero. Pangatlo ako. Mas mababa yung isa. Di dalawa na lang. Hi guys! I'm home! Charot. And this is what I've got. Ano yun? May kasi dun sa construction. Ito lang yung bag. Wala namang laman yung bag ko na yan. Anyways, ang aking napamili guys sa Action is ito. Yan pangkuskus sa likod pag naliligo. Pero kasi akong pangkuskus na doon, pero hindi umabot sa likod. So, gusto ko nang nakukuskus yung likod ko. Try ko to guys. Kahoy siya, Bamboo shower brush. Char. Tapos, ito talaga yung pinunta ko doon kasi sabi ko sa asawa ko. Gusto kong bumili nito. Ayan. It's frame. Nalalagay namin doon sa aming family wall of fame. Family picture. Kasi piprint kami ng mga pictures kasama ng aking mga in-laws, ganyan. Tapos, meron pa ako sa nabili din. Ayan, another frame.
Ito naman ay pa-wood kasi nga, pa-wood style dito sa mga namin. Tapos, pinabili akong isang ganito. Lagayan ko ng, tawag ito? Makaingi-ingin. Tapos, itong mga sabitan. Tapos, pinabili akong pink na brush. Yan na pink. Pang brush sa kamay. Doon sa CR namin. Kasi, na yung isa sa amin doon. Lumang-luma siya. As in, kasi nga yung asawa ko, all around minsan hindi ginagamit. Kaya nakabili na naman ako ng bag. Kasi may bag ako dyan. Kaso minsan ng brush siya. Ito. So, ayan, parang bag. Dito. Ayan, ayun lang yung nabili ko guys. Ito kasi lagayan ko to ng yung stick stick or cookies. So, dapat pala dalawa binili ko nito, no? Para dun sa cookies. Next time na lang, pagka yung asawa ko. Pag kung napunta kami ulit. Tapos, ayan. Ito lang ang aking na family. Ayan, muna ako ng sabay. Malamig ang simoy ng hangin. Nakapita niyo. Napunta ko. Dito yung ng aking Susaw Bells. Oh, ang babae. Magsaing ako. Kasi ngayon kami kakain. Meron akong paella dyan. Mamaya, mamaya iluluto ko. Ayan lang. Weekend tayo magra-rice. Weekend. Pag nandito pala ang aking baby boy. Anuhin ko na yun. Ang dami kong sinasabi. Once a day. Every once a day. Yun pala yung ko, diba? Once a day. So, I hope I can manage that. So, nakasaing na ako guys kasi gusto kong kumain ng kanin. Ito pang ko to talaga. So, tapos mamaya, antayin ko lang yung aking jusawa. Kasi mamaya susunduin namin si Rafael Boy. Ngipin ko talaga pinagtatanggal ko nito. Meron naman kaming sisirain ko talaga ngipin ko, no? Tapos, malaman pa rin magpaayos ng ngipin dito guys. Naalala niyo ba, nagpa-root canal ako guys. First time ko magpa-root canal, sobrang mahal ng binayad namin doon. Kasi hindi siya sakop ng tawag ito. Hindi siya sakop ng insurance o ng sa asawa. Ng insurance na ng asawa ko, hindi siya sakop. Kung babayaran mo talaga. Tapos, ganyan. Meron pa akong mga kailangang ipaayos sa ngipin ko kasi chinek nung dentist dito. Kanya may mga ino-offer sila na kailangan i-ayos, which is kailangan talaga. Kasi alam ko naman talaga na hindi perfect yung ngipin ko. Which is thankful talaga ako kasi nga inalagaan ko talaga itong ngipin ko na kumbaga hindi siya pangit. May mga lang, kumbaga dahil nga, nagsisi ako dahil every time na nung nasa Pinas ako or specifically sa Antipolo ako is pagka sumakit kasi ngipin ko ngipin ko may sira, ganun. Tapos ang gagawin ko noon, pupunta ako sa dentist tapos ipapabunot ko yung ngipin ko.
Kahit na sinasabi ng dentist sa akin na huwag mo ipabunot kasi maano pa yung ngipin mo. Kumbaga kaya pa naman ayusin, ipapasta, something like that. Pero, ang sakit-sakit kasi sa pakiramdam. Alam niyo yun, kung nakaranas kayong sumakit ang ngipin, ganun, yung parang hindi, parang ano kasi lahat eh, damay lahat ng parte ng katawan mo pagka masakit ang ngipin mo, ganyan. So sabi ko, sobrang sakit talaga niya, pagka babalik, gusto ko nang anuhin, ipabunot. Tapos dito ko na-realize, nung pina-root canal itong ano ko, itong isang ngipin ko dito sa taas. Kaya ito kompleto to guys, ito ang hindi na kumpleto. Kasi nga, dito akong masyadong nagpapabunot noong dati. Kasi nga, iwan ko bakit ito sa baba lahat ng ano. Ganun. Tapos bagang, ganyan. So, ayun. Tapos sabi ng ano, dapat ano, ayusin ng ngipin. Ano, dapat daw hindi ganun. Sabi ko, ako kasi noon, para wala nang sakit. Ganyan. Para tanggal na. Yung pala, mali pala yung ano ko. So, nagsisinga ako guys. Kasi nga, alam na ako ditong ano, mga patlang-patlang. Ganyan. So, ayun, so hopefully maano ko siya, maayos ko siya ng paunti-unti. Ganyan, yung aking mga ano dyan. Tsaka may ano na doon yung dentist ng muling ano ko. May ano na siya, may sinabi na siya, tapos kung magkano, ganyan. So, mahal siya sis. Pero ang mahalaga kasi is, pwede mo siyang i-unti-unti, ganyan. So, hopefully this year, maayos na siya. And yan. I have a lot of daldal. Hello guys! Update! Nasundo na pala namin ang aming baby boy at dumaan kami ng Lidl. Bili kami ng something. Ayan, ito na sa ano namin. Nakikita kong muffins dito guys. Oh. Vegan eh. Vegan, tapos may chicken kami. Isang buong chicken. Tapos, ayan. Yung sausage yun yung asawa ko. Ayan, nagpagas na kami dito guys sa malapit dito kung saan namin sinundo ang aming bata. Ayan, tapos nandun lang sila oh. Nagbabayad. Ayan, so ito lang naman pinamili namin. Ayan oh. Sa asawa ko yan guys, yung mga ano. Tapos, di ba nakikita ko sa inyo yung last time yung binili niya? Ngayon may binili na naman siya sa akin guys. Ayan oh. Tulad ito. Kung ano bang bahay dito guys na shoes. Binili ng asawa ko. Ayan. So, andito na silang dalawa. Pabalik na sila ng ano. Ayan oh. Hallo, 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 mein Schlingenchen. Danke for my eyes. Danke schön, meine liebe Raffaele Boy. Aufmachen. Später, später. Gleich. Warte mal. Guys, update. Sa bahay na pala kami. Makain na pala ako. Ito pala yung nabili ko sa ano, Rive. Ang pangalan niya is Bambi Goring. Basta. Yun yung bata namin naglalaro sa loob ng kwarto. Ito nabili akong sawa ko. Ang cute. Very soft. Diba? Ano pa dito? Very soft na pang bahay. Nakita daw niya. Tapos, sabi niya, favorite color ko. So, binili niya. Ayan, oh. It's very cute. Wait. Diba? Andun yung bumili naman tayong ibang ganap ngayon guys. Mag-ano lang ako. Gusto ko lang itong kinakain ko. Tapos maghugas. Tapos magpe-prepare na kayo matulog guys. Kasi ano mga oras na? 9 na? 9:20. Yan. Ng gabi. So, ayan. So, yeah. Thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Always smile. God bless us all. Hindi na masyadong pansinin yung buhok ko guys. Hindi ako nagplancha. Ganyan ang buhok ko. The coloters. Thank you.